For today's video mga boss, papakita natin kung paano natin nakuha tong iPad 10th Gen na libre sa isang bank. At saka bibenta tayo ng empty bottles and cans kasi sobrang marami na. Papakita ko lang dito kung saan maibebenta itong mga empty cans at magkano ang kikitain natin dito. Kasi nga sabi nila may pera sa basura. Kaya let's go! Ayun na nga mga bossing, uunahin natin itong libreng iPad na process. Para mag-qualify ka pala sa libreng iPad mga boss, kailangan mong kumuha ng bagong account sa RBC or magsiswitch ka from other bank to RBC. So for us mga bossing na timing na kailangan namin mag-open ng ibang account kasi nga sineseparate namin yung kita namin sa side hustle namin dito. Ayun, nag-open kami ng bagong bank account sa RBC para mag-qualify. May mga steps lang na gagawin para bibigyan ka na ng email dito. Yan, pinipill upan na natin yan mga boss, yung details natin kung saan ipapadala yung iPad. Kinakabiran lang natin yung mga details of course kasi nga personal details yan, hindi yan dapat ipapakita. So, tuloy lang ang pag-fill up mga boss. Let's go, matatapos din tayo and makukuha din natin ang tablet na yan. By the way, makukuha natin ang tablet na yan within 2 to 3 weeks mga boss. Nakikita nyo, $0. So, libreng-libre mga boss. Kailangan lang natin i-place ang order para maipadala sa address natin, mga bossing. Kaya samahan nyo kaming mag-unbox later. Let's go! Siyan, there's a mail outside. Can you get it? It's a package. Front door That's open. what we're waiting for. Oh, what's that? I don't know. It's just a box. Let's go. Okay. Can you unbox it? Okay. Uy! Crispy! iPad blue! Blue. Di kayo. Blue mo dito akong pipili. Ka-crispy mana. Ang katagag. Wow. Nice. 10th gen iPad. Hindi na masama, libre. Uy! May kasamang charger! Good job, Apple! Sina din. Sina. Sina ang bag-o karon. Wow. At nang matapos nating makuha ang libreng tablet mga boss, for today naman since medyo marami na tayong empty cans and empty bottles, kailangan na nating i-dispose. Hindi lang natin i-dispose, ibibenta din dito. Katulad din sa Pinas, mabibenta mo din ang empty cans and empty bottles. But for now, and this time, ipapakita ko lang sa mga nagpaplanong pumunta dito at saka yung ibang nandito na din na hindi alam kung saan i-dispose ito. Ito ang right video para sa inyo kasi nga ipapakita ko kung saan ito ibebenta at saka kung paano ang proseso at at the same time kung magkano ang makukuha natin mga boss. Kaya let's go, kakarga na natin yan sa sasakyan natin dito sa white na car natin. Ayan, nilalagyan na natin ng tarp para malinis.
Ayun, let's go mga bossing! Ayan, binabaybay lang din natin St. John pa rin to mga bossing. Nandito tayo sa bandang My Best Western Plus Hotel. Itong street na to, ayan, McAllister Drive. And now, of course, yung address na papuntahan pala natin mga boss, ito sa Rasi Avenue mga boss. Hindi Rasi na ibang town, but Rasi Avenue, nandito lang sa loob ng St. John. Yan, papakita ko din yung exact address dyan sa video na yan para alam nyo, i-google nyo na lang kung nagpaplano kayong magbenta din. Hindi na masama na magbenta ng ganito mga boss kasi nga sa basura, maiko-convert mo sa pera, makakabili ka ng example, kape man lang or any other na kailangan mo. Kasi sa panahon na to ngayon mga boss, every cent really counts mga boss dahil sa inflation na nangyayari sa buong mundo, kailangan tayong matipid, kailangan tayong madiskarte. Ayan, dumating na tayo mga bossing. Ito po yung tinatawag na Bob's Redemption Center. Research nyo na yan sa Google, makikita nyo yung direction papunta sa lugar na yan. Dito pala tayo dadaan sa right side mga boss. May daanan dito sa right side nila. Da-drive mo lang dyan. Ang lupit nga dito ng junk shop or bintahan ng mga ganito kasi meron ding parang pa-drive-thru. Ngunit kang bumaba sa kotse mo, ipapakita ko sa iyo. Ayan, papasok ka lang dyan mga boss. Nakikita yung mga sa likod may door yan. Diretsuhin mo lang yan. May gagayad naman sa iyo yan. Si buddy na dyan. Gagayad natin. Suki natin yan sa trabaho natin dati sa Teams mga boss. Bibili ng TV everyday yan. Ayan, i-instruct ka. Bibigyan ka ng instruction. Kailangan mo lang na patayin yung car at kukunin lang nila yan sa trunk mga boss. Ayan, kakita ko sa inyo. Yan, kinukuha lang niya yan yung mga empty cans and bottles sa trunk nyo and goods na yan mga boss. After that, papark ka lang sa harap dyan, papark ka lang at sila na pupunta para magbigay sa bayad mga boss. There you go. Hey! 10 bucks. Nice. 40 actually. Oh. Oh, thank you. Bro, have a good one. Coffee, you too. Thank you.